Magandang umaga po sa ating lahat na magsasaka. Growers Bait 1000 plus. Nandito po tayo ngayon sa Barangay Patayak, Santa Barbara, Pangasinan. Ito po yung follow-up na demo po natin na palayan. Na-sprayan po ito noong August 21 at saka na-follow-up po ng August 28. Ngayon, August 31 ng umaga. Dito na natin makikita kung anong pinagbago ng Growers Bait 1000 plus. Nandito po yung tarpaulin natin. Nilagay ko na kasi wala pa akong pagkakabitan. Ito po ang resulta ng spray po natin sa Growers Bait 1000 plus. Titingnan natin yung mga puno kung ano ang pinagkaibahan ng Growers Bait 1000 na puler po natin. Ito po siya. Ito yung mga puno. Oh. Yan. Pag ginanon mo yung puno niya, matitigas. Kung sa Ilocano, natigkar ka no jipon na. Nga basta-basta nga kwa. Agsakit. Tati na ito dito puler tayo kumpleto ti calcium na di calcium nga pangpapigsa ti no halimbawa katulang pangpapigsa pangpalakas po ng buto ng mga halaman para maging matibay at hindi siya makakasakit. Proteksyon po ito dahil ang puler po natin ay non-toxic, colorless, odorless at saka mayroong insect repellent na proteksyon po sa ating mga halaman na hindi po basta-basta makakasakit. Kasi ito, makakatungro na siya. Ngayon, nasib po siya sa pamagitan ng foliar natin, Growers Bait 1000 plus. Kaya ito ang pagbabago ng na-sprayan. O ito, ang daming mga GP na lumalabas. Yan. Sa mga puno. Tingnan natin sa puno. Yan. Lusog. Ito. Ang dami sa isang puno. Ito, bali ko nito. Tatlong kaon nito. Bali 7,000 yata ang area nito. Kaya ang ganda ng foliar po natin dahil tignan mo natural na natural yung pagkakulay. Ang gandang tignan sa paningin po natin sa ating mga mata dahil nabago po ang ating kultura sa pamagitan ng Growers Bait 1000 plus. So, ito yung tarpaulin natin. Nilatag ko na lang dito kasi wala pa akong pagkakabitan. Ito na rin yung okra natin na na-sprayan na kasabay po yung palay. August 21 at saka August 28 na na-sprayan. August 31 na rin ngayon. Ito magkatabi lang sa mga palay na na-sprayan. Oh, ito mayroong dyan dangaw pero hindi siya kakain. Oh. Yan. Gapang-gapang lang dyan. Ito yung okra na na-sprayan nung maliit pa. Isang linggo na halos walang tigil ang ulan. Hindi po siya natinag sa ulan, pero kung tignan mo yung kulay niya, ang ganda. Pag nalinisan po ito ng damo at na-spray mo uli ito, madali ng lalaki. Ito noon hindi mo na makita yung linya puro damo lang makikita mo, pero ngayon makikita mo na yung hilira ng mga okra na itinanim. Ito na siya, malalaki na. Natural ang kanyang pagkakulay. Kaya itong mga damo na ito, pag nalinisan at pag maganda na ang araw,
ipalilinisan ito, madali nang lalaki. Oh, maliliit pa, pero malulusog. At saka yung tangkay niya matibay kasi mataas yung calcium ng ating pulyar at kumpleto ng nutrition po na ibinigay po sa atin. At salamat sa ating formulator, CEO Arsiang Angko, dahil hindi nila kayang pantayan itong pulyar po natin. All in one na ito. Non-toxic, colorless, odorless. Nandiyan na lahat ang proteksyon sa ating mga halaman at sa ating kalusugan na hindi na po tayo kakain ng mga toxic o chemical na ini-spray po sa ating mga halaman. Friendly environment na tayo. Kaya dito na tayo magsanay sa paggamit ng pulyar, lalong-lalo na po sa mga magsasaka na hindi pa po gumagamit. Magsanay na tayong gumamit na hindi na pulason. Para yung mga insekto, magiging ayaw na nilang titira dito. Doon na lang sa mga magsasaka na mahilig mag-spray ng mga lason, doon na sila pupunta. Kahit magkatabi pa kayo ng pilapil, hindi talaga sisirain yung halaman mo sa pamagitan ng pulyar po natin. Ito ang pinakasafe na dapat natin gamitin bilang magsasaka. At maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat. Growers Bait 1000 Plus, God be to glory. Salamat and God bless po sa ating lahat.